No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I was your friend. And for you, girl, I swear I do the work. I show you love. Don't I need somebody if you love me in my words. Say my words. I show you love. So don't I need somebody if you love me in my words. See my words. Thumbs up, Harangdan, Ate Lori, mega lot shout out. Good evening po. Kumusta na? Thank you, Ate Lori. Salamat. I wonder how, I wonder why. Jane, mega loud shout out. Angeline Marie Kabahar, good evening host. Hello. Ayan, may jacket ka na. Ayan, dikit ka lang bangin nyo yung nakapin, guys. Lori Chris, yan. Nag-live stream din yan. Hindi pa ba nakauwi si Kaden? Hindi pa po, ate. August pa po. Katapusan. Mag-ano pa siya eh. May swab test pa. Jane, megalot shoutout sa'yo dyan. Kasi ate busy pa din. Lablabin po ang ate Lori nakapin. Huwag kakalimutan. Akala katagal ba? Opo te, 10 days. 10 days po ang ni-require. 10 days na ano. Sa Manila. Ewan ko kung pagdating dito. Magte-test pa kasi siya eh. Magsuswab test pa po. Bago umuwi. Kumusta na guys?
May Grand LS na din ako. Start August. Mag-post na ako entry. Sponsor din ako. Haha, maganda. To, may pang Gcash na din ako. Sige, Ate Lori, August ka mag-start. Sige, pa-entry ako ah. Anong oras yan? Kaya promote natin dito. Anong oras yan, te? Anong date? May date ka na? Ang Grand LS ko, umaga dito mga 10 AM sa Pinas, 3 PM yan. Sige, te. Marisol, Puno, Magalat, shoutout. May date ka na, te? Oo, meron sekreto muna, haha. Para ma-promote natin yung mga pupunta dito. Ayan guys, may pa-entry si Ate Lori, nakapin, palablab po. Mamimigay din po ng Gcash. Sugurin natin. Ilan na panalunan mo kay Madam Risa, ate? Opo, meron na. August na. August 1 pa-entry na. Basta August 1 pa-entry na. Marisol Puno, Magalaw, shoutout. Ayan guys ha. May magpapa-entry, dikitan nyo na. Papa-entry, mamimigay ng Gcash. Nakapin po yan, lablabin nyo na po. Sasaktan ng puso't damdamin. Wala kang sahod ngayon eh. 300 pa din kay Ma'am Lynn. Then, dami ko panalo. Nasa 200 pesos na din. May nag-sponsor ng 500 pesos at 200 sa peso. Nasa 30 pesos din. Ayan. Guys, digit kalembangin nyo sa Ate Lori. May pamimigay na Gcash. Lablabin nyo po. Para sa darating na August, pa-entry po tayo. Digit kalembangin nyo na. Pinay ka, hindi lang aking nadarama. May sinita, girl. Si Ma'am, mega shout out. Hello po. Wait nyo pa ang message. Staff po, dami din sabi mag-sponsor ha. Inaayos ko pang mga dapat ayusin. Sige Ate Lori, Mami, si Ma'am, mega shout out sa iyo dyan. Thumbs up po. Salamat po.
Baba po kayo ng bahay dyan. Tulusok, sabi ni Mother. Mega shoutout Mother. Aba, kasi ngayon si Mommy. Host, anong FB account mo? Ito po ate. Mami, ito po. Ayan Mami, binaba po ni Sec ni IT. Sec ni IT po, binababa po niya. So, 60, 70, 80, 90. Salamat, Mami. Guys, nablabing niyo si Madam Lori nakapin. Tamsak, sabi ng Mother, good evening. Ano, nakatulog kayo? Share muna ako. Thank you po. Host, ikaw ba yung nasa Macau? Yes, Mami. Hindi ko pa na-edit pala yan. Opo, Mami. Dalawa po kami, Mami. Dalawa po kayo magnobyo. Tusok! Ayan. Baba niyo po yung bahay niyo dyan, Mami. Sis Jen, mega shot sa iyo dyan.
Pumipili po ng short vid lang. And guys, pasuyo naman ako kay Jennifer Vlogs. Nakapin po yan. 1 day old. Si Chus. Lalang anak na naman. Grabe. Dances Jen. Tamsak ko na. Kumusta na guys? Ang hina ng wifi dito, sabi ni mother. Guys, silipin niyo yung binaba ni Jennifer Vlogs. Nakapin po ang kanyang short vid. Mega loud shout out everyone. Anong ulam sis Jen? Papa Teddy, mega loud shout out, tamsak at harang hose. Ayan. Ayan na si Papa Teddy. Sis Daisy. Wala man lang comment. Tamsak at harang hose. Salamat po. Mega loud shout out po sa lahat. Sabi ni Papa Teddy. Palitan nga natin yung sounds natin. Sounds perya daw yung ano ko pa-sounds ko. Loko tong kaibigan kong to. Meron kasi ditong music na Naku, yung pusa sa kabilang humaharot na naman. Kasi yung isa, may Kimino to. Ano yun may ako dun may ang tawag dito, meron akong CPR. Kaya hindi ko siya magamit. Ariel Diligero, dantam sa host.
Mega shout out sa lahat. Ayun, may jacket ka na. Wow, timing pagpasok. And guys, lablabin po ang Papa Teddy nakapin. Wow, timing pagpasok. Kayo din po ang nag-flex. Salamat po po. Ayan. Saan na ba yung ano ko, music ko? Wala na. Na-delete ko siguro. Ito lang meron eh. Bulanan ako, tamsak po. Bolir, ayan. May jacket ka na. Mega shot kayo sabi ni Papa Teddy. Ayan, lablabin din po yung nakapin. Meron na po kayong jacket. Bulanan ako. Ariel, nagbaba ng kanyang tahanan. Ariel ba yung nagbaba? Dan sa nakapin ho, sabi ni Ariel. Salamat, salamat. Ariel, andito ako sa iyong bahay. Dati nakitang dikit. Panoorin ko na lang ha. Dan sa nakapin, sabi ni Ariel. Ayan, lablabin nyo rin po si Ariel. Mabalang po kayo ng bahay dyan. Pinanood ko na lang buhay ng buko vendor. Naku, masarap tong buko. Bakit masarap yung ginagawa ninyong buko, buko juice? Naku, kahit umulan si kuya, oh. Mega lang siya, Papa Teddy, sabi ni Kayden. Bakas lang po. Dumikit akin para mabalikan po. Ayan. Lablabin nyo rin po si Jennifer Vlogs. Nagla-live stream po yan. Ayan. Ariel, pinapanood ko yung binaba mo. Secretary Kayden, dito na. Dito. Hinabulahan na. Bahol, taga Bohol, hehe. Saglit lang guys, may tawag ako
Pasensya na, guys. May kausap ako. Moto check. Mr. Pulibe. Pulubi vlogger. Hello. Naku, napadaan dito si Sir Pulubi. Thank you po. May jacket na po kayo. Ate Josie, mega loud shoutout. Babae nyo na guys mga bahay nyo, please. Huwag kalimutan po yung nakapin. Jennifer Vlogs, huwag kalimutan. Sassy ma'am, andito na po yung message nyo. Basahin ko po mamaya. Sa akin ba to? Ba't iba ng Iba ng live. Sabi ko, bakit iba? Hello, si Kaden, mami. Nabasa ko po maya-maya, mami, ha? Gawang kita mamaya, ha, mami? Ayan, Pulubi, may jacket ka. Nababa nyo yung bahay nyo, guys. Bulanon, welcome po. Patamsak ng premiere. Ayan, Bulanon. Ayan, guys, tamsakan nyo naman si Bulanon ako. Nakapin po. Moto check, mega loud shoutout. Ariel, Dan, Sabuko. Ako nagbakas. Guys, po-support premiere ko mamaya 8:15. Sige. Tamsakan niyo muna yung yung si Bulanon. Mayroon siyang premiere. Lapu-Lapu City. Ma'am Bajul, taga Bohol, dikit Kalembang na po. Papa Teddy, salamat po. Ayan, baba ka dyan, Guys, natamsakan nyo na si Bulanon ako. Patamsak ako ng kanyang premiere. Thank you. Ayan, si Pulube, nagbawa ng kanyang bahay. May premiere din ba? Kabayan, dikit Kalembang. Naka-remind na ang iyong Almaria Island, Abu Dhabi. Taga Abu Dhabi pala to, Kabayan. Assalamualaikum. Ayan guys, patamsak ako ng kanyang premiere, nakapin po. Moto check, baba mo yung para matamsakan nila. Bulanon ako, dan sa premiere mo, sabi ni Papa Teddy. Ayan, Papa Teddy, ito po ang kanyang bahay. Binababa po ni Nightboot, saka si Jennifer Vlogs, huwag kalimutan. Sugar Babe, tusok ba sis? Paayuda naman. Ayan, saglit lang babe, bigyan kita ng ang jacket. Salamat host, welcome. Sugar Babe, baba ka ng bahay mo dyan. Saan na si Salamat host. Thank you po. Dan na sa nakapinaw, sabi ni Ariel. Ayan. I-shoutout mo yung pangalan ni Ariel para masuklian ka niya. Ayan guys, tamsakan nyo na si Pulube. Tamsakan nyo na guys. Dan na sa nakapin, sabi ni Sugar Babe. Ayan, si Sugar Babe nagbaba ng kanyang tahanan. Mega loud shoutout, Team Jen. Salamat sa Team Jen. Thank you. Huwag kalimutan si Papa Teddy, binababa po ni Nightboot, lablabin naman po. Sugar Babe, nagbaba ng kanyang tahanan. SR, done na, sabi ni Sugar Babe, ayan. Shimals Vlog, andito ako sa iyong bahay, Shimals. Ayudahan kita ha. Panoorin ko muna. Tamsakan nyo na guys yung yung nakapin, premiere din po. Moto check, baba mo yung mo, premiere mo dyan. Shimals, dito ako sa yung bahay, be. Nanonood lang ako. Queen Gray, tamsak host. Maraming salamat, Queen Gray. Guys, lablabin nyo naman si Shimals. 71 siya. 71 pa lang siya. So, mga gustong dyan, ayuda. Ayudahan niyo naman si Sugar Babe. 71 pa lang yung kanyang tahanan. Sis, nanonood pa ako sa iyo ha. Queen Gray, nagbaba ng kanyang tahanan. Guys, tamsakan nyo na si Pulube. Tamsakan nyo na ang kanyang premiere. Mega shoutout Sugar Babe. Salamat lalabs. Ayan. Asa na si Sugar Babe?
Guys, si Sugar Babe, 71 pa lang yung kanyang bahay. Ayuda naman ako, guys. Nakapin, please. Mega shout out, Sugar Babe, sabi ni Kaden. Premier ko, 815. Sige, photo check. I-pin natin yan, maya-maya. Guys, sinong mabait dyan? 71 pa lang si Sugar Babe. Lablabin niyo naman, guys. Dikit kalembang si Mouse. Unang ayuda ko sa'yo. Premier ko, salamat sa mga Team Bless. Ayan. Thank you, Team Bless. Team Jen, thank you. Lablabin po, Jennifer Vlogs. 8 AM po ang kanyang live streaming after ng premiere ko. Ano daw? Sige, mamaya host, bigyan ko siya. Ayan. Sugar Babe, dikit kalembangin mo si Pulube, bibigyan ka ng ayuda niyan. Kasima, Kuranan, Dantam Sakpo host. Thank you, Kasima. Si Shimal, nandito ako sa iyong bahay. Sir Pulube, vlogger, mega siya, sabi ni Jennifer Vlogs. Ayan, si Queen Gray, nagbaba ng kanyang tahanan. Lablabin nyo rin po, Queen Gray. Lablabin po, Jennifer Vlogs, Papa Teddy, nagla-live stream po yan. Si Ate Lori din, nagla-live stream po yung mga yan. Sino po pala ang bahay? Shimals Bay, baba mo yung bahay mo dyan. Salamat Kasima, baba ka ng bahay mo dyan. Thank you. Sir Pulube, ayan, sabi ni Sis Jen. Megala shoutout Team Pulube. Ay, Team Pulube. Team Jen, sabi ni Pulube. Dikit kalembang Shimals sa bahay mo. Sugar Babe, Dante Shimals Vlog. Ayan. Sugar Babes. Ayan si Papa Teddy yung kanyang bahay. Binababa ni Nightwood. At saka si Jennifer Vlogs. Ayan si Queen Gray. Gwapong Ulitawo. Dikit kalembang sa yung binaba. Queen Gray. Ayan. Tapos na kayo kay Queen Gray, guys. Tapos na kayo. Ayan, palablog naman din po kay Ate Josie. Palablog din po kay Ate Josie. Risa K, Tamsak Host. Mega loud shoutout, Madam. Madam, baba ka ng bahay mo dyan. Thank you. Bakit 24 hours tong premiere mo, Motocheck? Tigil-tigilan mo ako. Naka 24 hours ka dito. Gantamsak na. Kung iba 24 hours, thank you so much, Lalab sa Papina yan. Guys, lablabin nyo na si Ate Josie, Ma'am Risa, baba ka na yung bayan yan po. Mag-loud shoutout. Ma'am Risa, dikit kalembang ulit sa iyong tahanan. Ate Josie, dikit kalembang sa iyong tahanan. Papa Teddy. Megalat shoutout po. Ayan guys, lablabin nyo rin si Madam Risa, nagpapa-games. Nagpapa-games po yan, si Ma'am Risa. Ayan guys, si Ma'am Risa kay nakapin po, palablab din po. Sa mga gustong manalo dyan, patusok ng premiere. Guys, patusok ng premiere ni Pulube at saka ni Motocheck. Palablab naman po kay Ma'am Risa kay nakapin po. Thank you so much. Ma'am Risa, salamat po sa iyong pagbisita. Ayan guys. Palablab ako kay Madam Risa nakapin. Thank you. Lablabin na yan.
Nagpapagames yan si Madam Madam Risa. Namimigay ng GCash, guys. Kaya lablabin niyo na po. Ma'am Risa, dikit ka lang bang ulit sa aking alagad? Naku, nagpakulay si Ma'am. Ma'am Risa, salamat po sa iyong pakulay dyan. Ma'am Risa K, thank you so much. Salamat po. Thank you, host. Welcome po. Guys, padikit kalembang na lang kay Ma'am Risa. Yan po. Palablab naman ako. Kay Madam Risa. Thank you. Sis Jen, kung hindi mo pa nadikit yan si Madam Risa, dikitan nyo na, guys. Nagpapa-surprise games yan. Namimigay yan ng ng 1,000 GCash sa mga very supportive na viewers niya. Josie, Katanggadan, dan na. Tamsak dikit kalembang ko sa'yo, sabi ni Kasima. Dan kay Risa K. Ayan, maraming salamat po. Huwag kalimutan po si Ate Josie, tsaka si Pulube. Meron silang premier tsaka si Motocheck. Salamat po, Madam Risa, sa iyong pakulay. Ate Lori, mega loud shoutout. Guys, Ate Lori, dikit kalembagan nyo. Magkakaroon siya ng Grand LS sa darating na August. Yun po, yan po, on the way po. Thank you, ayan. Yan po, asan na yung bahay mo? Baba mo dyan. Hinahanap ni Madam Risa. Mega loud shoutout, Lalabs Lori. Ayan, huwag kalimutan si Ate Lori at si Ate Josie. Huwag kalimutan dikit kalembangin ang nakapin, guys. Salamat po. Shout out Ma'am Marisa K. Sabi ni Ate Lori, salamat po. Ayan, si Yen Fu, nagbaba ng kanyang tahanan. Guys, palablab kay Yen Fu. Buti naman pinalitan mo. 24 hours, ha? Kung hindi ko pa napansin, hindi mo pinalitan. Bakit? Ma'am Risa K, dan po, sabi ni Papa Teddy, ayan. Guys, huwag kalimutan si Jennifer Vlogs, 8 AM, everyday po yan, maliban sa Sunday. Guys, dan na kayo sa nakapin. Love-lovin nyo na. Shoutout Josie Lalab, sabi natin Lori. Mega siya, sis Lori, sabi ni Kaden. Shoutout Papa Teddy, ayan. Ayan si Papa Teddy, huwag kalimutan. Huwag kalimutan, Riza K, dan na po, sabi ni Sir Pulubi Vlogger, ayan. Riza K, Ma'am Lori, mega loud shoutout sa iyo, ayan. Ayan, Ma'am Riza K, may bahay na po. Ay, may bahay na po. May jacket na po ang inyong binaba. Thank you. Ayan, guys, nadikitan nyo na si Ma'am Risa. Yeah, okay din, haha. Dito ako kanina, Lalabs Lobat. Lang, nakabalik. Ayan. Mega love shout, kapatid Lori, sabi ni Papa Teddy. Shout out Lalabs, Josie, Katanggatan, sabi ni Secretary Kaden. Ayan, guys, patamsak ako kay Yenfo at saka Sir Pulube. Meron po silang premiere. Huwag kalimutan din si Ate Josie. Nag-livestream din po yan. Dan full pack po sa'yo, Yenfo. Sabi ni Ma'am Risa K. Salamat Ma'am Risa. Sa mga hindi pa dikit dyan, dikitan nyo na si Ma'am Risa. Nagpapa-surprise yan, guys, games. Shoutout Lalabs, Kasima, Caronan, ayan. Ma'am Sek, mega shout po. Daisy, asan na si host? Late na ata itong kaibigan, hindi ata ako nakita. Patusok po sa premiere ko, ayan. Guys, tusukin nyo ang premiere ni Pulube at saka ni Yenfu. Ma'am Sek, musta ka dyan sa hotel po? Ayan. Sek, Karima, about Outloves, sabi ni Ate Lori. Si Ate Lori, huwag kalimutan, guys. Jennifer Vlogs, nag-livestream din po. Si Ate Josie din po. Risa K, nakapin po, nag-livestream din po yan, guys. Dikit kalembangin nyo na kasi may mga surprise siya sa mga kanyang mga premiere niya, guys. Kaya lablabin nyo na, guys. I-turn on nyo na ang kanyang bell. Papa Teddy, dyan ako nanalo kay Ma'am Risa K, lalab mo yan.
Yen po, ayan. Salamat sa mga Team Bless, sabi ni Kayden. Lablabin nyo na guys, kasi si Ma'am Risa, kung nag-premiere yan guys, may surprise na price yan. So, i-turn on nyo na ang bell lagi. Para pag may premiere siya, mag-comment agad. At manalo ng GCash. Haha, Ma'am Lori, thank you po. Ayan. Nanalo dyan si Ate Lori. Lablabin niya na guys. Ate Josie, nagla-live stream din yan si Ate Josie, Ate Lori. Lablabin niyo po, Papa Teddy, ayan. Nagla-live stream mga yan. Guys, patamsa ako kay Yin po. Meron siyang premiere ng 8:15. At saka si Puluwe. Huwag kalimutan lablabin. Mega loud shoutout, Ma'am Risa K. Salamat po, sabi ni Secretary Kayden. Thank you, thank you. Guys, lablabin nyo na si Ma'am Risa kasi pag nag-premiere yan, unahan nyo nang mag-comment. Manalo po kayo ng GCash. Ma'am Risa K, dan na po, full pack, sabi ni Papa Teddy. Ayan, si Papa Teddy, binababa po ni Nightboot. Thank you, BG ka na host. Tambak pa mga papel. Sige, Ate Lori, thank you. Huwag kalimutan si Ate Lori. Sa August, meron siya pag Grand LS. Si Jennifer Vlogs, 8 a.m. Papa Teddy po, nagla-live stream din po yan. Si Ate Josie po, Katagatan, nagla-live stream din po yan. Lablabin niyo po. Papa Teddy on the way po. Thank you po. Sabi ni Ma'am Risa K. Ayan guys, lablabin niyo na, magpapa-games yan si Ma'am Risa at si Ate Lori. Magpapa-entry si Ate Lori ng August. Tapos si Ma'am Risa nagpaplanong magpa-games din yan, kaya lablabin niyo guys. I-turn on nyo na ang kanyang bell para bonggang-bongga ang inyong GCash. Patusok ng premiere. Guys, tusukin nyo naman si Pulube. May premiere po siya, please. 13 minutes. 13 minutes? So, alas 8? Alas 8 to Pulube. Dikit kalembang Pulube ulit sa aking alagad. Ma'am Risa K, thank you po. Sabi ni Papa Teddy, ayan. Huwag kalimutan si Madam Ma'am Risa K, nakapin. Si Jennifer Vlogs, huwag kakalimutan guys. Tikit kalembangin. 8 a.m. po lagi yan, maliban sa Sunday. Si Ate Lori, nagla-live stream yan. Dan kalembang ulit sa'yo, Pulube. Taga-Uma TV, hello host. Ayan, start yung August 1, lalabs. Post ko mga lalabs. Sabi ni Ate Lori, ayan. Guys, dikit kalembangin nyo yan sa Ate Lori. Binababa po yan ni Nightboot. Huwag kalimutan po yung nakapin. May pa-surprise po yan na games, guys, ha. Papa-Gcash yan si Ma'am Risa. Ma'am Risa K, na buburyong na ako dito sa hotel. Hindi man lang mainitan ako. Sabi ni Kayden. Guys, si Yen po, merong premiere ng 8:15. Si Pulube, alas 8. Kaya lablabin nyo na. Taga-Uma TV, meron ka ng jacket. Salamat sa iyo dyan. Oo, may jacket na. MBG TV, mega loud shoutout. Mega loud sa inyong lahat. Sabi ni Jennifer Vlogs. Ayan, Jennifer Vlogs, 8 a.m. Papa Teddy, nagla-live stream din po. Si Ate Lori, nagla-live stream din yan. Si Ma'am Josie, Ate Josie, nagla-live stream din po. Sino pa nagla-live stream dito? August 2 ako makalabas. Ayan. Mega shout sa iyo host at sa lahat, sabi ni Taga-Uma TV. Ayan, baba ka na ng bahay mo, Papa Teddy. Thank you, Ma'am Risa K. Ayan. Huwag kalimutan guys yung nakapin ha. Si Ma'am Risa K. Sa mga gustong manalo dyan ng GCash. Pag nag-premiere si Ma'am Risa, ayan. Mag-comment lang kayo. May pa-surprise po siya na cash. Hello everyone. Ayan. Taga-Uma TV na po ba ng kanyang. May premiere din. Ba't ang dadaming premiere nyo guys? Yan po. Thumbs up ulit sa iyong sa iyong premiere. 8:15. Tips ka muna dyan, Sisi Kayden. Enjoy mo ang buong kwarto ng quarantine mo. Ha? Ako susunod. Yahoo! Ayan. Taga-Uma TV. Nandito po ulit ako sa inyong bahay. Dikit kalembang po.
Salamat. Dan nasa nakapinho, sabi ni Taga-Uma TV. Maraming salamat. Dan na ako sa iyong bahay. Ulit, Taga-Uma. Okay na ako dito, Ma'am Risa Kay. Kain at higa lang ginagawa ko. Hahaha, sabi ni Kay din. Si Kay din, may nahanap na akong temporary papalit sa pwesto ko. Yahoo, kita-kits soon. Ayan, po Diyos ko, may mga plano na sila. K-Drama Universe, mega loud shoutout. Guys, huwag kalimutan, Jennifer Vlogs, Papa Teddy, Ate Lori. Huwag kakalimutan po. K-Drama, baba ka ng bahay mo dyan. Alas 8 si Pulube. Pulube, baba mo mamaya bago mag alas 8 yung sayo, ha? Asa si Yenfu? Yenfu, baba mo yung premiere mo dyan. Yes, host. Baba mo ng bago mag alas 8 para support natin. Yes, host. Ayan. Ayan, may premiere din si Taga-Uma, guys. Lablabin nyo po. Asa si Yenfu? Yenfu, baba mo yung bahay mo. Ayan, guys, patamsa ako kay Taga-Uma TV. May premiere po siya. Patamsak po ako. Anong oras ng premiere ni Basta alas 8 si Si 24 hours pa. 24 hours pa naman. Si Guys, tamsakan nyo na yung nakapin. May premiere po siya. Taga-Uma, dating dikit po, tinamsakan ko na po. Sabi ni Risa K. Ayan. Thank you. Ma'am Risa, ko lang yung mo ha, bahay mo. May premiere po sila. Ibalik natin mamaya. Ayan guys, kay Yenfu guys, patamsak din po ako ng premiere ni Yenfu. Patamsak ng premiere ni Yenfu guys. Nakapin. Taga-Uma, ayan. Thank you, Ma'am Risa K. Sugar Babes, stay ka muna. Ayudahan kita. Ayan. Sugar Babes, dyan ka lang hanggang 8:15. Meron tayong premiere support. Supportan natin yung kay Pulube tsaka kay Yenfu. Okay lang, host. Drive muna ulit ako. BG lang muna. Thank you, Ma'am Risa Kay. Baba natin maya-maya yan, Ma'am Risa Kay. Ulit po. Guys, natamsakan nyo na si Yenfu. May premiere po si Yenfu. Thumbs up ulit, Yenfu, sa iyong patusok po ng premiere ng 9 minutes. Ayan. 9 minutes na lang si si Pulube. Baba mo dyan bago Pulube. Yung iyong premiere para masugod natin. Yaw, si Lori, LL, push mo yan. Sana November na sa Davao ka na para kita-kits tayo. December 12, uwi ako ng Pangasinan. Guys, huwag kalimutan si Jennifer Vlogs, Papa Teddy, Ate Lori po. Palablab po sa kanila. Huwag kalimutan Jennifer Vlogs, alas 8 po yan. Ate Lori, nag-live stream. Meron siyang pa-entry sa August. Ayan guys, binababa ni Secretary K din yung bahay ni Ma'am Risa K. Lablabin nyo na. Ingat Ma'am Risa. Mega love shoutout Jennifer Vlogs, sabi ni Kayden. Ayan. Five minutes na lang si Pulube. Okay na ba si Kayden? Nakauwi na ba bahay nila? Hindi pa.
December 3, apply ko, mga sisi, stay pa ako, bahay ko. Molino ng 1 week. Ayan guys, binaba ni Secretary Inday TEF1 ang bahay ni Ma'am Risa, okay? Balik ulit host, may pinuntan lang na premiere. Salamat taga-Uma TV. Guys, huwag kalimutan yung binababa ni Nightbot at saka yung nakapin, guys. May premiere 8:15. Tagal naman ang quarantine na yun. Kaibigan ko, 3 days lang. Pinauwi na siya. Aba? You're welcome, host. Ayan. Asa na si Pulube? 5 minutes pa naman, no? 1 week lang din ako sa Davao City. May ayusin lang ako. Tapos balik Manila. Pagkikita, maabutan sa Davao, sa Manila na tayo. Yahoo! Goro na sa gala. Patusok ng support sa akin premiere. Guys, huwag kayong alis ha. Merong premiere si Pulube. Tapos sunod natin si Yenfu. Dan thumbs up sa premiere na nakapin host. Thank you taga-Uma TV. Andyan siya. Ayan. Yenfu, dan na daw sa'yo si taga-Uma. Last month po, Kaden. Sabi ni Yenfu. Last month lang. Galing naman. Guys, pasupport ako kay Pulubi ha. Alas 8 din, meron siyang premiere. Ayan guys, yung bahay ni Ma'am Risa Kay, binababa po ni Secretary ni Inday TEF2 at TEF1. Sa mga hindi pa dikit-dikit kalembangin nyo na. Nagpapagames yan guys. May yan, surprise games, Gcash. Sa kanyang premiere at saka nagpaplanong mag-games. Pati si Ate Lori. Graneles din po. Huwag kalimutan. Oo nga host, bakit ang bilis quarantine niya? Galing sa Dubai yun. Hindi ko ba alam? Bakit 3 days lang? Ayan guys, may premiere si Pulubi ng alas 8. Sunod natin si Papa Teddy. Ay, Papa Teddy. Si Yenfu. Ma'am Bet Dumalaw, mega loud shoutout. Hello po, Ma'am Bet. Sis Bet, mega loud shoutout sa'yo dyan. Ayan, si Pulube, meron siyang premiere ng alas 8. Isunod natin si Yenfu. Ayan, si Secretary Inday TEF1, binababa ang bahay ni Ma'am Risa Kay. Lablabing niyo na po, guys. Sa mga hindi pa nakalablab kay Ma'am Risa Kay, lablabing niyo na. Binababayan ni Secretary ni Inday. Anong ulam, Ma'am, Sis Beth? May galaw siya sa'yo dyan. Next natin, pag nag-start na si Pulube, si Yenfu baba mo yung mo. Yung premiere mo maya-maya. After ni Pulube, alas 8 siya, alas 8. Start July 2021, 10 days quarantine sa lahat ng lalapag sa NAIA. Kasi nung tumingin kami ng hotel, 7 quarantine days paang. Kulang po yung message na ito. Chicken with chestnut. Ang sarap naman. Chinese dish. Guys, pasupport ako kay Pulube Pasupport po ako kay Pulube. Sana si Bebs. Ma'am Bebs, andyan ka pa po ba? Magpapayo na po si Pulube after po ng premiere niya.
Yes, Chinese style. Sarap. Sarap naman yan. Guys, sa mga hindi pa dikit kalembang kay Ma'am Risa kay ha, binababa po yan ni Secretary Inday Tef1. Yes, nakaset reminder si Pulube. Ayan. Guys, nakapin si Pulube. Alas 8 yung sa kanya. Puntahan nyo na po ng alas 8. Tapos sunod natin si Yenpo, 8:15. Kain tayo, host. Naku, ano kayong ulam nila? Sana all. Sige. Kung toys lang muna dyan, sisikay din. Kunting tiis. Sabi ni Ate Lori. Guys, huwag kalimutan Ate Lori, Jennifer Vlogs, Papa Teddy, tsaka Yam Scarpe po. Gawan ko kasi ma'am ano pala dito. Ma'am Risa ng nightbook mo para baba na lang ng baba. Ayan guys, alas 8 na. Pabakas naman ako kay Miss Sir Pulube, Inday Tef. Pero after a week, noong magbayad kami, hotel tumaas na, naging 10 days na. Yan po, full pack ang palno, vacant talaga. At lahat 10 days, ayan. Guys, merong premiere si Sir Pulube, palablab naman po. Pabakas po Inday Tef. Tapos ibaba natin yung ni tag dito. Ni Yenpo. Guys, papuntahan ako dun sa kay Pulube. Pabakas ako ng Inday Tef. May bayad siya. Ayan. Guys, pabakas ako ng Inday. Inday Tef. Yan po, baba mo na yung sayo, please. Baba mo na yung sayo. Yan po, baba mo na yung sayo. Ay, nandun ba siya? Yun po, baba mo na yung mo dyan. Yung premiere mo. Gawang ko kasi Ma'am Risa ng niya. Ma'am Risa, gawang kita ng nightboot dito Para hindi na ako nagbababa dyan. Si nightboot na magbaba. Ng bahay mo. Saglit lang guys ginagawan ko si Ma'am Risa ng kanyang kumanda. Dito kay Nightbot.
Ayan guys, yung bahay ni Ma'am Risa, binababa po ni Nightboot. Ma'am Bet, ayan. Dan Risa Pulpak, ayan. Guys, 8:15 si Yinfu, may premiere po. Ayan guys, binababa po ni Nightboot yung bahay ni Ma'am Risa Kay. Ginawan ko po siya ng Nightboot dito para hindi na tayo mahirapan. Para si Nightboot na magbaba. Asa na yun? Bahay po ni Ma'am Risa, binababa po ni Nightboot po. Ma'am Bet Dan Pulpak po. Ayan. Harangdan. Guys, huwag kalimutan yung binababa ni Nightboot, guys. Ma'am Risa, dyan po yung kanyang bahay. Binababa po ni Nightboot. Di pa ba siya morning host yung nag-premiere? Parang hindi pa po. Wala namang harang. O nakalimutan niya nagpaharang. And guys, si Info 8:15. Yung binababa po ni Nightboot, si Ma'am Lori, tsaka si Ma'am Risa Kay po. Palablab po sa kanila. Si Yenfo guys, 8:50 naman si Yenfo. Kaya nga kasi wala siyang harang, baka nakalimutan. Sayang. Kaya nga po. Ayan guys, Ate Lori, Risa Kay, Jennifer Vlogs, huwag kalimutan dikit kalembangin po. Harang, ayan. Guys, yung bahay ni Ma'am Risa, binababa ni Nightboot guys ha. Risa Kay. Nagbibigay po yan ng prize sa kanyang premiere.
Si Ate Lori, sa darating po na August, may pa-entry na po yan. Lablabin niyo po. Ito po bahay po ni Kaden. Huwag kalimutan. Dangerously home. Yen po, nakapin na yun sa'yo, Yen po. Ilang minuto kaya tong kay Pulube? Guys, binababa yung bahay ni Ma'am Risa, ni Nightboat ha. Huwag kalimutan po. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Oh, whatever that means. Into a constant time to find it, to get it off my head. Si Lori, ang hirap pumunta sa Manila kung makauwi na ako, wala pang bus na nagbiyahe doon sa Pangasinan. Guys, huwag kalimutan yung bahay ni Ma'am Risa, Ate Lori, Jennifer Vlogs, huwag kakalimutan po, tsaka Papa Teddy. Ma'am Risa K, binababa po yan ni Nightboot guys ha. Lahat po sila, lahat po ng tinatype ko, palablab naman. Thank you po, host. Welcome, Madam Lisa. Salamat din po. Ginawa na kita ng Nightboot para hindi mo na ibababa yung bahay mo. Mag-type ka lang dyan ng RS. Si Nightboot na po magbababa para iwas lagas. Para si robot nang magbababa. Naka-BG lang po ako, nag-drive. Ingat po, Ma'am Risa K. Ingat-ingat po dyan. Guys, sa darating na August, may pa-entry si Madam Lori. Palablab po. Jennifer Vlogs every 8 AM po, maliban sa Sunday. Ingat po, Ma'am Risa K. Sabi ni Kaden, dyan lang muna para maka-adjust ka sa tulog. Daddy Alex Alarcon. Ayan. Mega lang shoutout. Daddy Alex Alarcon. Kumusta? May premiere na si Info ng 8:15 guys.
Daddy Alex, baka hindi mo pa nadikit kalembang si Madam Risa. Ito po yung bahay niya. Nagpapagames po yan. Binababa po ni Nightboot. Hello, host! Papa, ano, Daddy Alex? Ayan, oh. Binababa ni Nightboot din, eh. Guys, may premiere si ano, Info. Papuntahan na lang po, Info po. Mag-start na shortly. Nagala siya dito, Kaden, kumusta yan sa hotel mo? Ayan. Nabuburyong na daw siya. Guys, Info, start na. Ang kanyang premiere na kapin, si Master Denon. Guys, umpisa na kay ano, Master Denon. Nakapin po. Puntahan na natin, guys. Yan po. Nag-start na. Hindi ko na natapos dun kay ano. Select. Ate Lori, start na si ano, si Motocheck. Na kanyang premiere. Andito lang kami. Sige, sugod muna. Dito kami, ate.
Dapat pala pangalan na lang, no? Wag nang please connect para kita yung name. No. Edit nga natin. Para wala na ano, please connect kay ganon. Dapat ano, connect or name na lang. Para kita yung name nila. Try nga natin dito. Huwag nang please connect. Risa K. Ganun na lang. Try natin ha. Para may edit natin yan. Pati kay Ate Lori, tsaka sa lahat. Ayan o, Risa K. Tignan natin ha. Pag napin siya, ayun, lumalabas yung pangalan niya agad. Ganun na lang, Risa K. Ganun na lang, labas yung pangalan agad. Mas maayos. Ayun o, kita agad, Risa K. Yung mga nightbot natin, palitan natin. Tita Mel, ganun na lang. Tita Mel. Wag nang mag-please connect para kita agad. Mga name na lang. Host, pag-uwi ko, magpa-member ako sa'yo. Thank you po. Naku, walang problema, Ma'am Risa. Host, daan si Sugar Bay. Saan? Parang wala na ata, Sir Pulube. Thank you, Ma'am Risa. Sir Pulube, umalis ako doon ng 8:15 ha, kasi support ko din yung yung CNFO. Premiere din niya. Pumunta rin siya sa premiere mo. Si Master Denon. Motocheck vlog. Ito yung bahay niya. Ito po yung bahay niya. Premiere din niya ngayon. Pumunta rin siya sa sa bahay mo. Ayan, yung binababa ni ni Nightbot. Ganyan na lang, mas maayos, no? Makita agad yung name pag si Nightbot. Kasi pag please connect, sasabihin ko pa, hindi na siya, please connect na lang yung nakita. Hindi na nakita yung, yung name ng member. Saan na yun, host? Bigyan ko ayuda. Naku, Sir Pulube, wala nga siya eh. Kami na lang ni Ma'am Risa ang iyong ayudahan. Tsaka ni Daddy Alex. Ayan siya, oh. Daddy Alex. Salamat, Daddy Alex, sa iyong ano ba yan? Team Inday. Iba din? Ba't di ko yun alam? At sana na-copy din natin. Daddy Alex, dikit kalembangin mo si Ma'am Risa K. Nagpapaano yan? Nagpapa-Gcash sa kanyang premiere. Lablabin niyo po. Magpapa-games yan ng Gcash, Daddy. Si Ma'am Risa, nasa taga-Japan. Lablabin mo na yan.
Nagpapasurprise, ano yan? GCash, Dad. Mababa yung 1,000. Ayan. Surprise, ano yun si Ma'am, Ma'am, napaka-generous ni Ma'am Risa. Alam mo, malaking tulong yung pa-GCash ni Ma'am, lalo na ngayon, pandemic. Nakapin, Daddy, nakapin siya. Lablabin mo na yan. Sino yung MK? Okay, pinsan ko. Nag-edit kasi ako ng mga members natin sa Nightbot. Yung name na lang nila, hindi ko na nilalagyan ng please connect, please connect. Para hindi halata. Sige po, ayan. Sige, Daddy. Dikit kalembangin mo kasi pag nagpe-premiere siya, bantayan mo. Ang price niya, 1,000. So, may mapipili niya. Sa mga unang support talaga. Yan na yung pinaka niya. Go, Daddy. Support natin. Ni-edit ko na yung Nightbot para pag pag nag-pin ako sa inyo, kita agad. Kita agad yung yung name at saka hindi na tawag dito. Hindi masyadong mapapansin ni Lolo kasi si Nightbot nagbababa. $8.15. Okay, 12 minutes. Nasa premiere sila lahat. Iba din. Iba din ang support. I wanna make love. Nag-i-edit ako ng Nightbot natin para pangalan nyo na lang yung nandyan. Please connect. Pag please connect pa, please connect na lang nakikita. Nawala si Sugar Babes, manay inday tayo. Nako, Sir Pulube. Wala nga siya.
Daddy Alex Official, Dan Pulpak, Pasukli, salamat. Ayan. Sir Pulube, andito sila sa premiere. Mamaya, balik yung mga yan. Makita niya yung mo, yung dikit kalembang mo. Nasa premiere kasi sila, Sir Pulube. Nasa premiere sila. Hindi ka man nagdulgal. Ang bagyo man. Alam nyo guys, ang weather dito sa Pilipinas ay ang labo. Umulan, umaraw. Lakas, ang ganda ng araw. Tapos biglang Host, wait ko. Sige Sir Pulube. Inayos ko lang to night boot natin. Ay nako, natapos din. I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I was your friend. And for you, girl, I swear I do the Tamsa guwapa, Lodi. Bentoy, Gitok, may magalang shoutout. Ayan, Bentoy, lablabin mo si Ma'am Risa. Kumusta ka na? Nagpapa yan? Nagpapa Gcash. Dikit kalembangin mo na. Tsaka si Ate Lori. May siya, may pa Granel S. Si Ate Lori. See my wish. Go. See my wish. Hindi na bumalik mga pumunta sa premiere. Na-miss ko yung mahaba na harang sa Canada pa ako ito hanggang 2 minutes lang. Hindi yan talaga mother. Nasa Philippines ka na kasi. Guys, huwag niyo kalimutan dikit kalembangin si Ma'am Risa. Nawala Hosi. Ewan ko ba dyan sa kay tawag dito? Kay Bebs. 71 pa lang yung bahay niya eh. Sayang, hindi nakapag-antay. Mag-aayuda si
Mag-aayuda si Pulube. Sir Pulube, huwag mo kalimutan si host, ha? Ako nang ayudahan mo. Wala eh. Ayaw nila eh. Aba. Sabi ko, stay siya. Kaya nga. Pag-graduate ko sana hosi. Oh. Baka may ginagawa. Ako na lang ayudahan mo, Sir Pulube. Hindi ka nagstay, sayang. Hirap pa yung mangisda. Kung nagstay siya sana may saging siya. Kasi na si Daddy. Daddy, lablabin mo rin si Pulube. Nagdikit kalembang sa'yo. Nag-edit ako ng night boat para kita yung pangalan nyo agad dyan sa taas. Pag si Twins Heart pala, nagpa. Magandang dilag. Ang mga kahapon. Host, nag-back ka na? Anong back? Nag-ano na ako? Nag-buhit na ako? Ano ba? Anong back? Loading ako.
damdamin. Sana si Motocheck. Motocheck, asan ka na? Harang! Daddy Alex, dinikit ka lembang ka ni ano, ni Pulube. Gawin kita ng night boot, ano, Pulube. Gusto mo ba yun? Gusto mo ba yun? May patanong. On the way, Pulube! Si Daddy Alex, na-edit ko ba yung sa kanya? Tingnan nga natin yung binaba ni Nightbot. Ah, hindi ko na-edit yung sa'yo. Papa, ano, Daddy Alex. AA yung sa kanya. AA. Ayun. Salamat, Alex Alarcon. Ayan po yung artista nating ano, bisita, Alex Alarcon. Yan po yung bigatin nating artista. Nag-iilamos lang. Sir Pulube. Harang uli, Yahoo! Dating dikit kay Pulube host. Ayan. Nagkadikitan siguro kayo kay Jennifer Vlogs. Walang ano ay, sir. Baby K! Hello, mga kalat! Shout out! Nalobat po ko sa host. Ay, si Ma'am ano? Si Ma'am ano to? Ma'am Risa K? O si ano? Ayan, sabi ko na nga si Ma'am Risa K. Sis Daisy, mga kalat, shout out. Sir Pulube, ito po yung ano nyo ha? Night boot nyo. Hello, Baby K, sabi ni Katen. Ayan, Daddy Alex, dikit kalembangin mo na si Ma'am Risa K. Nagpapa-Gcash yan sa kanyang mga premiere. Tapos magpapa-games po siya. Si Ate Lori din, magpapa-Granel S. Huwag niyo kalimutan. Jennifer Vlogs, 8 AM po yan lagi. Papa Teddy, huwag kalimutan po. Ganyan na yung ginawa ko para kita agad yung name. Pag nakapin, kita agad yung pangalan. Dito lang ako kain muna. Aba, late na kumain ng mother. Bakit late na po kayo kumain? Tandaan, pag late kumain, late din ma-digest. Samantala ako. Inggit pala, no? Hindi kasi ako kumain eh.
Si Ma'am Susan, may favor ko gawan mo ko ng video greetings. 1K sub ko, my dear friend, kasi isa sa nagparami ng banana ko. Thank you. Ayun. Si ate, ano. Oh, reply mo nga baka sabihin ano. Na-share ko na ba to? Na-share ko na. Yan po. Pa-share naman ako sa community. Guys, pa-share naman ako sa community nyo. Kahit pala si Pulubi, guys, nagla-live streaming. Huwag nyo kalimutan. Nasa harang. Grabe naman yung harang na yan, daddy. Haba-haba, Daddy Alex, thank you, Daddy, sa ano mo kanina, sa iyong anong tawag mo doon? Anong tawag mo doon sa ginawa mo kanina? Bakit walang harang? Ay, walang harang, walang hangin. Ang init. Guys, bago na yung mga night boat, para kita yung mga pangalan nyo. RS. Sino to? Ay, si Sis Aussie. Naku, si Sis Aussie, kumusta na kaya yun? Busy na yun sa work niya. Ay, yung mga lang hindi ko na-edit pala. Yung mga nasa timers. Banner host, pwede ko gumawa nun para send mo si GC na iba na banner. Oh, yun nga sinasabi ni Mama. Hindi naman ako nakagawa, Daddy. Thank you, Daddy, ha. At naisip mo pa talaga yan. Salamat, Daddy, ha. At naisip mo yan. Inaayos ko tong itong nightboot natin para kita yung pangalan nyo agad. Pag nakapin, diba? Mas maayos tignan. Pangalan nyo agad. On the way sa nakapin. Ano nightboot ko host? SR. SR po. Ang nightboot niyo po.
Para ano? Isis Atienza pa pala. Atienza family na lang. Para wala na yung please connect. Please connect. Para pag nakapin kayo, yung ano lang ang wala. Yung timers lang. Yung mga nasa timers, yun yung please connect. Pero itong binababa ko, ano yun na yun eh. Faith Ido TV, mga lahat siya. Faith Ido, baba ka ng bahay mo dyan. Good afternoon, beautiful sister. Hello, hello, my friend. Ano kayo bang lahi pala to? Puhang Friends Vlog, new friend. Puhang Friends. Hello, hello. Ayan, may jacket na po kayo. Dan kay Ma'am Risa, sexy naman niya. Ayan, Daddy. Pag may premiere yan, mag-comment ka agad ha. 1K ka agad. Unang magko-comment sa kanya, mag-support. Daddy. Sa kanyang premiere, yun ang kanyang paano. Tapos magpapagame siya. 1,000 pag ikaw yung una. Tama ba? Oo. Basta pag nag-comment ka, ano ba yung 1,000 na sinabi niya? Nakalimutan ko. Faith Ido, may lahat shoutout. Puhang Friends Vlogs, may jacket ka na. Ayan, Faith Ido, please subscribe. The one I pin. Thank you, thank you. Wow, talaga. Yes, Daddy. Kaya nga pinapadikit kalembang ko sa'yo. Si Ate Lori nanalo dyan. 300, 200. Kaya if ano mo siya, kalembang all mo siya. Para pag may premiere siya, comment ka agad. Oh, Daddy, sabi ko sa'yo, si Ma'am napaka-generous. Nagpalipad din siya kanina. Malaking tulong yan. Gcash, no, Daddy, no? I love you all, my beautiful family. And Faith Ito, just drop your link. Thank you for coming. Dikit ko main ko. Oh, Daddy, dikit mo yung main mo. Thank you. You're welcome. Yeah, you can drop your link. Just don't forget not to don't forget. Please not drop any live. Oh, Daddy, go. Magbakas ka doon. Quickly when I knew I should, that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Parang si MJ, hindi ko nag-anuhan ko ba si MJ? Okay, na-edit ko siya. What's going on? And I say, hey, yeah. What's going on? Ayan, Puhang Friend. Thank you.
Type TEF, TF, if that's your main channel. Type TEF. If that's your main channel, so that Nightbot will drop your link. Faith Ido, Ido, please subscribe the one I pinned. Thank you, Risa K. Done na po, ayan. Puhang Friends Vlog, baba ka ng bahay mo. Dikit ka lang bangin kita. Premiere, ayan. Si Tagauma TV, yan ang wala kayang tahanan. Lablabin niyo rin, guys. Lablabin niyo po. Nasabi ni Daddy, salamat po, host. Walang anuman po. Dan na sa nakapin host. Daddy Alex, thank you. Ayan guys, may premiere si Tagauma TV. Lablabin niyo rin po. Gawang kita ng ano. Gawan po kita ng ano, ng Nightbot Tagauma TV. Para ano, si ano yung ibaba mo dyan? TA na lang. Ay, hindi. Meron ng TV na lang. TV. Naka-idlip ako. Sabi ko na nga, naka-idlip ka eh. Yahoo! Vicky JC, tamsakdan po host. Vicky JC, yan baba ng bahay mo dyan. Mega shout sa'yo dyan. Vicky JC, ayan na ba na kanyang tahanan? Ayan guys, lablabin nyo naman si Vicky JC. Singapore Attractions, special tayo. Ayan. Sis Vicky, nood ako sa'yo ha, dating dikit tayo. Host, paano ba magka-dollar sign sa chat box? Yung friend ko kasi, nagtatanong, si Anton. Ay, ano yung daddy? Pa-member. Member. Sis Jen, paano na yung ginawa natin? Member yun eh, di ba? Kailangan niya mag-message doon sa ano, doon sa parang customer service sa YouTube. Yan. Magandang gabi, Yam Scarpen. Nagamagal at shoutout. Host. Hello. Guys, dan nyo na si Ma'am Vicky. Ayan guys, lablabin nyo rin si Yam Scarpe. Ma'am Vicky, dan na po sa inyo. Risa K, I'm in your house. Please come back. Ayan. Okay. Doon sa settings, daddy, may nakalagay doon na ano. Yung customer service.
sabihin niya na gusto yung magkaroon ng membership. Tama ba yun, Sis Jen? Sa money lang po yan. Pag na-money na siya, pag na-monetize na siya, Daddy, pag monetize ka na yon, magkakaroon ka na ng dollar sign. Baka monetize na siya, kaya nagtatanong si Daddy. Hello, Yam Scarpe! Guys, dikit kalembang niyo po yung nakapin. Si Yam Scarpe po. Salamat po, Yam, sa iyong padaan. Sa money na siya. Kung money na siya, pwede. Hello po, Kaden. Sabi ni Yam Scarpe. Faith on the way. Sabi ng ating Ma'am Risa, ayan po yung bahay niya. Binababa po ni Night Boat. Kararating lang ho. Saan po galing kuya, Yams? Guys, huwag niyo kalimutan dikit kalembangin si Risa K. Lablabin niyo po. May pa-price po yan. Si Ma'am. May pa-surprise po yan. Hatid pa din ng mga ayuda. Naku. God bless you, God bless you. Faith Dan, thank you. Sabi ni Ma'am Risa, baby K. Paano gagawin? Mag-message po yan dun sa sa may settings ng YT, sa customer service. Sabi niya, gusto niya member yan, di ba? Join button. Sabi niya, gusto niya magkaroon ng join button. Para magkaroon siya ng Baba ka ng bahay, Puhang Friends Vlogs. Mag-type ka lang ng TF para si Nightbot magbaba ng bahay mo. Host, ilang buwan padadating ang AdSense? Pin? 3 weeks yung akin eh. Pin, request pin. Galing yan ng Malaysia, di ba? Pag Asia, sa Malaysia yan galing. 3 weeks. 3 weeks to isang buwan. Yun yung pin, confirmation pin. Na address. Address yun address. Malapit ka na mo ni Alex Alarcon? Oh, okay, host. Ayan. Guys, lablabin niyo si Risa Kay, tsaka si Yam Scarpe nakapin. Huwag kalimutan ng Jennifer Vlogs every 8 a.m. Ate Lori magkakaroon din ng kanyang Grand LS. Huwag kalimutan. Si Ma'am Risa, dikit kalembangin nyo guys. Kasi sa premiere niya may pa-surprise yan lagi. Diretso yun sa bahay address na nakalagay. Opo, kung ano po yung nilagay nyo. Kung ano pong nilagay nyo sa AdSense nyo, yun po. SR. Ayan si Pulube, huwag kalimutan. Yam Scarpe, Dan to you, please come back. Ayan guys, lablabin nyo naman yung nakapin. Member po natin yan. Yung nakapin po, lablabin po natin. Nakapin. Member po natin yan. Sa bahay, sa Pilipinas po ba? Pag sa Pilipinas, darating sa Pilipinas, pin lang naman po eh. Di pa open nyo na lang doon. Ibigay lang yung pin sa inyo. Yam Scarpe, dating dikit na ho. Sabi ni Pulube. Thank you. Yan si Pulube din. Binababa ni Nightbot. Bakit gano'n yung spelling ko? Dito ko yung address. Darating po dyan, kuya.
Guys, huwag kalimutan ng sis Jen. Charge muna kami, host. Ingat-ingat mo to, check. Dinner tayo, mga kapatid. Sabi ni Yam Scarpe. Sana all. Na all, kuya, na all. Faith Ido, my friend. Done to your channel again. Happy Sunday, my beautiful family. Risa K. Dan Pulpak, may bakas, pabalik. Salamat. Sabi ni Pulube, ito pong bahay ni Pulube, pinababa po ni Nightboat. Done to your channel, Faith Ido. Again. Done to your channel again. Ano kain niya? Sir Pulube, I am here in your house. Please come back. Sabi ni Faith. Faith, drop your link, sis. Guys, huwag kalimutan si Ma'am Risa. Binababa po ni Nightboat. Ang sis Jen natin, guys, every 8 a.m. Faith Ido, subscribe to Jennifer and Risa. Ay, Risa, dan na siya, no? To Jennifer Vlogs. She's live streaming every 8 a.m. This one, I will pin her. This one, Jennifer Vlogs. The one I pin, she's live streaming every 8 a.m. Philippine time. Every day except Sunday. She can give you banana also. She can give you subscribers. Subscribe to her. Ang dami ng interview pala.
Lori Chris, I am here in your place. Come back. Ayan, Faith. Faith, the one I dropped, Jennifer Vlogs, subscribe to her. She can give you banana. Jennifer Vlog, she's there also. Just listening. Subscribe to her. Kaden, Anastasia, Polo, Dan Lodi, may bakas. Salamat. Ayan. Ayan guys, binababa ni Nightbot yung bahay ni Kulube. Magbigay. Nakita ko eh. Mamantika eh. Magbigay. Ngiti-ngiti ka dyan. I have Jennifer before, aba. Thank you, Faith. Ano? Aba, I have Faith da, assist Jen. Dan na daw sa'yo si Faith before pa. Thank you. Tingin. Pala yung nasa pa. DJ Jonero, Sakaino Remix. Faith, Ido TV okay already, sabi ni Yam Scarpe. Manok. Ang kapatid kong bunso, ito yung mga barkada niya, mag-iinuman sila. Ngayon, nakita ko, may pinasok ng supot. Fried chicken. Sport Vlog, may galang shoutout. Kaya pala, dati na. Hello, Sisi Sport Vlog. Junior, may galang shoutout.
Start vlog na po ba ng kanyang bahay? Australia siya? Megalaw shoutout. Start vlog. Di na ako punas karon, sabi ni Kaden. Magluto ba breakfast? Ano kain mo? Nako sis, fried chicken. Kasi yung kapatid ko, mag-iinuman sila. Tumikim lang ako. Ayan guys, palablab kaya ako kay Start Vlog. Naku, sabay pa tayo Guys, huwag kalimutan yung mga binababa ni Nightbot. Lablabin naman po. Anong oras na ba? 9? Nakitikim lang ako. Wala pang isang paa ng manok. Ano yung binawa ni Sisi Start Vlog? Guys, patamsak naman ako sa binaba ni Start Vlog. Start Vlog, dito ako. Dikit Kalembang. Dan na si Start Vlog. Faith Ido, TV, where are you from, my friend? Where are you from, sis Faith? Thumbs up na host with Harang, Niros TV. Hello, Niros TV. Wow, sarap naman ng guava. Ay, guava? Guyabano. Andito ako sa iyong bahay, Dudong. Niros. Andito ako sa iyong bahay. Panoorin ko muna. Dikit Kalembang ko. Alagad ko sa'yo. Belgium! Ayan, sa Belgium daw si Sis Faith. How's your weather in Belgium, Sis Faith? What is your language? English din ba sa Belgium? Niros, nababa ng kanyang bahay. Dikit Kalembang sa alagad ko, Niros. Dikit Kalembangin mo na yung nakapin. Niros. Saan si Mami Sek? Nasa po? Nasa Pasay. Naka-quarantine. Nandito na po siya sa Pilipinas. Not good. The weather is not good. Even here, it's raining. Ayan guys, lablabin si Start Vlog nakapin.
Tsaka yung binababa ni Nightboot, palablab ako. Saan kaya nila binili yung manok? Ba't may manok pa hanggang ngayon? Hindi ako nakag-get over sa manok, guys. Kasi parang mas masarap pa yun sa ano. Sa Jollibee. Faith Ido, done to you, support mine too. Thanks. Sabi ni Niros TV. There, my friend. Please subscribe back to Niros TV. Ayan, Niros, dikit kalembangin mo na yung nakapin. At saka to si Ma'am Risa, magpapagames ito. Itong binababa ni Nightboot. Magpapagames yan sa kanyang premiere. Dikit kalembangin yun at si Ma'am Risa. Si Jennifer Vlog, dikit kalembangin mo rin. Nag-live stream yan every 8 a.m. in the morning. Pilipinas time. Love-loving yun na. Ang ganda pala ng beads na to. Parang normal lang, pero hindi. Puso ang magpasya. Ayan guys, Niros, dikit kalembangin mo yung nakapin, Jennifer Vlogs. Every 8 a.m. po. Nagla-live stream yan. Pati si Stork Vlog, nagla-live stream din yan. Ayan guys, lablabin ang mga binababa ni Nightboot. Start vlog, done to you with bakas. Pabalik na lang po. Salamat, sabi ni Niros. Ayan si Jennifer Vlog, lablabin mo, Niros, nakapin. Para maayudahan ka niya. Nagpapaayuda yan, si Jennifer Vlogs. Nabudol ako din. Dan full pack, Niros TV, pasukli po. Ayan. Niros, pasukli po kay Kayden. Ito po si Risa, dikit kalembangin nyo rin po. Tsaka yung mga binababa ni Nightboot. Sabayan mo yan. Si Jonah, sa Gato Remix, ang pinaka-viral ngayon sa Pilipinas. Party! Ayan, Niros, dikit kalembangin mo si Kayden. Naku, mahina na yung ano. DJ Jonah, sa Gato. Ayun.
Jennifer Vlogs, dan sa'yo. With bakas, pasokli na lang. On the way po. Ayan si Risa. Bakasan mo lang. Galing kay Inday Tef ka mo. At saka si Pulube, andyan siya, oh. Dikit kalembangin mo rin yan. Suklian ka niyan. Dan nasa nakapin, sabi ni ano, ni Ross. Ito ni Ross, si Kaden, balikan mo, dan nas daw sa'yo. Yung binababa ni Nightboot, Kaden and Anastasia, dan na sa'yo. Ayan, binababa ni Nightboot. Galing, oh. Change career na ito. Lifetime free lights, lifetime free fuel, 13-seater van, 18K free miles per year for life. Courtesy of Philippine Airlines. Wow! Ang galing. Pwede siyang mag-tour. Yung nanalo, yung nakakuha ng gold, pwede siyang mag-tour gamit ang Philippine Airlines, 80K. 80,000 free miles per year. Inday Tef, maghapon lang ganito, naka-quarantine. Oo. Pulube, ganun na. Asan ka ba? Asan ka ba? Naka-quarantine ka? Nasa Pilipinas ka na? Hindi ko gets. Ako kasi guys, hindi ako lumalabas. Wala akong barkada dito. I mean, may kaibigan ako, pero hindi ako yung labas-labas ganyan. Lalabas lang ako pag tawag dito? Pag palengke. Quarantine ka sa Abu Dhabi? Secretary Kaden Dan Sukle with bakas, sabi ni Niros. Ito si Risa. Lablabin mo Niros, nagpapagames yan, nagpapa-Gcash. At saka si Pulube, lablabin mo rin. Ayun ito, Pulube. Binababa ni Nightboot. Naka-close contact ako. Nakabuti na lang may wifi dyan. Hindi ba lang ako nakasakay sa sa Ferrari World? Ay, Ferrari ba? Oo, Ferrari World ba yon? Oo, Ferrari, di ba? Pinagsisihan ko, hindi ako sumakay. Niro TV, baba mo, house mo. Ayan, Niro, baba mo. Dikitan ka ni Pulube. Balikan mo rin siya. Ewan ko lang kay Sis Jen. Humihilik na siguro to. Faith, I gave you already banana also. Again. Bakit? Galing ka lang dito sa Pilipinas? Galing ka lang dito sa Pilipinas? Aray ko. Nag-Dubai din ako. Dubai din ako ng 3 taon. Kaya meron akong dito. May Arabic ako tattoo. Means appreciate life. Appreciate life. ...2015 pa yun eh. 2015. Yun lang. Ang hindi ko pa na is Chinese word. Chinese tattoo pala.
Hindi pa ako nagpa-Chinese tattoo. Pero nagpagawa ako sa Macau. Itong tattoo ko. Ito ang remembrance ko. Pero yung Chinese word, yun ang hindi ko naisip na ilagay. Ayan, sinino na ba ng kanyang bahay? Ayan, ni Rob. Puntahan ka ni Pulube. Ayan, lablabin mo rin siya. Binababa ni Nightboot. Saan pa ba kayo pumunta dyan? Pupunta pa kami ng golf course eh. Golf course? Nakalimutan ko na kung saan banda. Pumunta kami ng golf course kasi nagtatrabaho doon yung kaibigan ng kabatch ko na nag-Dubai. Ayun, kumain lang kami. At yan sa family, mega lot, shout out! Yahoo! At yan sa family. Sis Jamie, mega lot, shout out! Muamo chup chup. May muamo chup chup? Bakit may muamo chup chup? Ano daw? Hindi ho, sa work ko, naka-close contact ko ang nag-positive. Naku. Uminom ka ng lemon. Mag-lemon ka lagi, tsaka huwag ka magpuyat. Ayan guys, lablabin nyo ang ating Atienza family in Japan. Ayan, Niro, dikit kalembangin mo yan si Atienza family in Japan. Taga-Japan yan. Oo, Pulube. 3 taon ko din. Doon. 3 taon din. Nagkataon lang, 3 taon lang din. Buti bago nagsara ang lahat, nakauwi na ako. Umuwi ako February 1. February 1, 2020, nandito na ako sa Pilipinas. February 2, totally lockdown na ang Macau. Wala na nakapasok, wala na nakalabas. Hanggang ngayon, hindi pa sila nag-open. Hong Kong to Macau, hindi pa pwede. Walang Pilipino nakakalabas. Mga Chekwa, oo. Plan ko mag-shift to Macau. Okay, then, magalat shout out. Ayan, guys, sis Jamie nakapin, lablabin niyo naman. Busy lang, sis. Inday. Thank you, sis Tienza fam. Okay, then, I'm in your house, sabi ni Faith. Nako, Pulube, sayang. Yung mga taon na yan, yung last 2020, di ba? Maluwag ang Macau ngayon. Hindi na ganun kaluwag. Hindi ka na pwedeng mag-tour na maghanap ng work. Ang luwag ng Macau, grabe. Dapat sayang. Dapat 2020 andun ka na. Kung 2020 andun ka na, o 2019, pwede pa. Ngayon, ma-stricto na sila. Pero sigurado mag-open yan ulit. Kasi nga, di ba, yung turismo. Ganyan talaga, Pulube. Sayaan mo na, at least, may bayad yan. May bayad yan. Naka ka, di ba? May bayad ba yan? Hindi mo naman kasalanan, eh. Okay lang yan, Pulube. Huwag kang Megala shout out at yan sa family. Sabi ni Pulube. Ano ba naman ito? Nako, ang tawag ito Pulube. Nako, makakaipon ko sa Macau. Grabe. Makaipon ka bakit? Kasi malit lang Macau eh. Pag company ka doon, libre naman yung mo eh. Yung service mo. Lakad lang doon, puro lakad. Tsaka maliit ang Macau. Walang masyadong galaan. Hindi katulad ng di ba? Dubai, Abu Dhabi, Hong Kong, magastos sa pamasahe, di ba? Ang daming galaan. Doon, very lang. Wala masyadong galaan. Pero may bilihan ng sapatos, yan, sigurado. Sa sapatos, ayun, ma-addict ka. Sapatos kasi ang dami, as in ang dami, shopping center. Puro sapatos. Grabe.
Oo, dahil sa pandemic. Oo. Nag-stricto na sila. Pero nung 2000, kailan ba yun? 16? 17? 16 kami pumunta, ang luwag. As in, ang luwag. Kunwari, yung visa mo, 20 days, di ba? Mag-exit ka lang ng China. Pag exit mo gano'n, 20 ulit, may visa ka ulit. Pag naubos yun, exit ka lang. Ayun, bibigyan ka ulit. Ayun, sa portas ng Macau tsaka China. Exit ka lang doon, no? May tatak ka na, 20 ulit. Pag naubos yun, ganun lang gagawin mo. Mag-exit ka lang. Ayun na, yun na yung visa mo. Ganun lang. Hindi ganun ka, hindi mahigpit sa visa-visa na ganun. Hindi ka problema pag kahit mag-overstay ka dun. Kasi may visa ka pa rin 20. Tapos, ay hindi. Pag exit ka, 20, no? Sa next ulit, 15 ba? O 7 days. Tapos, pwede ka rin mag-exit ng Thailand. Pwede ka rin mag-exit ng Hong Kong. Pero Hong Kong stricto. Ano daw? Mabuti marunong magsukli yang ibang lahi, ibaba lahat ng bahay. Oo, kay lablabin niyo po. Dan na daw sa'yo. Nasa bahay mo daw siya. Maganda na klase naman, host. Ang alin? Ang alin po, Ruby? Sapatos? Oo. Vietnam, made in Vietnam. Oo, original. Original. Sa mga sapatos doon sa Macau, original. Ang peke, pag pupunta ka na ng China, sa probinsya ng doon talaga, madami talaga ang Pero pag ganyan, yan, gold, yan nila, gold, yan, sapatos, yun. 24K. Kahit naman dyan sa diba? Pero dyan kasi, mostly is, diba? 18K. Yan yung famous, diba? Doon, 24 karat, talaga, Chinese gold. Ano pa ba? Sa pagkain, ano pa sa pagkain? Pagkain, 20 pataka, 20 times 6. 20 pataka, 6 point something pa nun. 20 pataka, may tapaw ka na. Tapaw is may rice ka na. Tapos may, tatlong ulam. May tatlong ulam ka. Nakakatuwa. May rice ka na, no? Tapos tatlong ulam. Pipili ka, dalawang, karne, isang gulay. Solve. Pag nag-dine in ka, may ka na, may soup ka na. Solve ka na nun. Sis Jamie, salamat sa'yo. Naka-duty ito. Naka-duty yarn. Ay, oo. Dami. Sir Pulubi, oo. Dami. Bawat kanto sapatos. As in, grabe. Pwede, oo. Yung tapaw, solve ka na nun. Kung madami na yun may rice na, may tatlong ulam. Solve na, may libre pang soup. Tapos may na. Ano ba? Ano bang street food na meron din silang mga ang masarap doon, yung mga meatballs nila. Mga meatballs nila, may baka. Alam niyo yung ganon, yung baka, yung loob ng meatballs, may cheese, may egg. Hindi po ganon. Hindi ko alam saan galing. Ganyan. Ayun nakakamiss doon, yung mga pagkain.
Tapos yung manok, yung chicken wings, ang laki. Ayan, nakakamiss yung chicken wings. Yung chicken wings, malaki na yung wings nila. Magkano lang yon? Madami na. Lalaki ng, ano laki? Ano laki? Pati yung paa ng manok, ano laki? Galing tong ibang planeta tong mga manok na to. Lalaki ng mga paa. Lalaki ng paa. Tapos, yung ano, wings talaga nila. Hindi yung buong wings, guys, ha. Yung ano niya lang. Diba, ito yung dulo ng pakpak. Sa gitna, yun lang yung ano, binibenta nila doon. Yun yung chicken wings. Sa atin, di ba buo? Ano pa ba? Makakaipon ka doon kasi lakad lang eh. Lalakad ka lang. Maliwan na lang kung 1 hour yung biyahe mo. Pero pamasahe, mura. Pamasahe mo doon, 3 lang eh. 3 or 2. 2? Oh, mura. Mura. Pamasahe mura talaga. Diyan ang mahal. Diba? Sa Hong Kong, mahal ang pamasahe. Tapos kung wala ka pang pera, pwede kang sumakay doon sa ano, sa mga bus na ano, mga hotel. Mag-stop ka doon sa mismong hotel nila, ayun. Mostly dito Singapore Gold, ayan. Doon puro ano, 24K, madalang ang 18. Puro 24 karat lahat. Ano ba ba? Ayun, casino. Casino, tapos ano pa maganda? Ang maganda, isang maganda doon is, kahit saang park ka pumunta, may wifi. Kahit saang bus ka sumakay, may wifi. Ayun, isang advantage. Isang advantage ng doon na sa Macau. Andito, may bisita tayo dito, taga Macau yan, si Master Denon. Taga Macau yan, matagal na rin yan dyan. Ano pa ba? Malaki ang sahod. Mga cleaners, malaki ang sahod. Mga cleaners doon, malaki ang sahod. Mura kasi sa kanila pagkain. Mga gulay nila doon mura. Mga gulay na, mas spinach, ano pa ba? Basta mura. Yung celery nila nga na malaki, 10, ano na yun eh, 10 pataka. 10 lang yun ah. Tapos, basta mura. Bakit sa ano naman, mura naman na. Diyan nga sa UAE, noong kapanahunan, yun nga KFC, 12 lang yun, di ba? Magkano na ngayon? 12 dirham lang yun, di ba? May french fries ka na, may dalawa ka ng tinapay, may manok ka ng dalawa. Meron ka ng soft drinks. Ewan ko lang ngayon, ha? Oo, mahal. Tapos ano pa ba? Yung noodles. Mura yung noodles nila. Yung noodles na gawa nila ha, yun, masarap. Masarap yung gawa nila. Yun nakakamiss. Yung noodles na gawa nila, masarap yung gawa. Tapos ano pa ba? Mahilig din sila sa baboy. Mahilig din sila sa baboy, guys. Grabe. Pero mahal pa rin. Ang mahal pa rin yung ano nila, mushroom. Diba galing doon, no? Kaya na dapat mura, no? Mahal pa rin. Yung mga mushroom, dried mushroom nila, mahal pa rin.
Yung mushroom ang masarap talaga, pero mahal. Yung isang supot na ganun, 500. Ang masarap doon yung mga ano nila, yung mga condiments nila, masarap. Yan. Mga condiments nila masarap. Yung black beans na dried black beans, tapos yung may tofu na fermented ba yun? Yung tofu. Tofu ba siya? Oo, tofu siya. Tapos igigisa mo lang siya sa kangkong. Ang sarap. O dahil ano, matakaw lang ako, kaya masarap lahat. Lahat na lang masarap eh. Oo, igigisa lang na ganun. Sarap. Sasarapan ako. Sarap naman. Tapos ano, yung black beans nila na ano, dried black beans, i-steam mo lang siya sa fish. Sarap naman. Nako, malaki ang sahod ng cleaner. Mababa yung 60,000 pesos. Ang cleaner dyan sa UAE, magkano? Ang alam ko, mababa lang eh. Pag cleaner, ang alam ko mababa. Ewan ko lang ngayon. 60K. Wala pong overtime yun, ha? Ganun pa rin? Mababa pa rin, no? Alam ko kasi, pag cleaners ka sa Middle East, mababa ang sahod talaga. Kaya nagulat ako nung nagmakaw ako, ang cleaners, sabi ko parang sahod ko na to nung ano, ah. Ganun kalaki, nagulat ako. Wala pang overtime yun. Pag nag-overtime ka, tiba-tiba ka pa. Ang mahal lang is yung agency mo. Hong Kong dollars ang 10,000 or 15. 10,000 Hong Kong dollars ang agency. Nagmahal lang ang e-movie. Ang namimiss ko naman dyan, yung host, binili ko Hong Kong pag nag-layover ako. Meatball with noodles. Oo, yun naman, yung meatballs nila masarap. Yung mga meatballs nila masarap. Ewan ko ba kung paano nila ginawa. Alam niyo yung meatballs, di ba meatballs, no? Sa loob nun, may ano siya, may cheese. Kung hindi cheese, meron siyang egg. Meron siyang egg dun sa loob na ano, parang scrambled egg ang labas. Ganun. Ewan ko ba, ang sarap ng gawa nila. May baka. May baka na meatballs. Ewan ko, basta. Ang daming klase. Sa sarap. Puro pagkain, no? Mahilig din to sa pagkain, eh. Ba't puro? Ang topic natin ngayon ay puro pagkain. Ang namimiss ko naman dyan yung ano, ang namimiss ko dyan yung shawarma, yung kebab. Yan, namimiss ko dyan. Yung ano, yung hummus kubos. Tapos yung ano, yung cheese bread. Yung cheese bread na nabibili lang. Di ba may cheese bread na ganon? Sarap. Ano ba? Oo. Puro pagkain, no? Tapos yung manok nila, magkano lang yung manok nila? 13, buong manok na yon. Ang galing, ano? Ay, kawawa ng cleaner dito. Oo, ulube. Yun na, na-miss ko yung manok. Yung manok, guys, ha, pag nag-sale ang manok, roasted na yan, ha, roasted. 8 pataka, ito 8 dirham. Buong manok na yon. Pag fresh yung manok, 13 pataka, buong manok na yun, roasted na yun, ha. Kaya grabe, laki ko dyan. Grabe. Tapos ano kasi, yung schedule ko kasi, alas 12 na ako nakakasakay ng bus. So pagdating ko sa flat, edi kumpul-kumpul kami.
Kakain kami ng pansit, spaghetti, ice cream. Diba? Sino kayang hindi pa tataba nun? Diba? Nakakamiss. Silang na-miss ko dyan sa ano. Yung pagkain nila dyan. Yun ang na-miss ko. Yung shawarma. Shawarma talaga yun. Na kinakamay-kamay lang. Pero ngayon, bawal lang kamay-kamayin. Ano, Sis Jen? Nakatulog ka na, Sis Jen? Ay, malaki. Security, malaki. Halos parehas sila. Halos parehas. Medyo mas malaki lang ng konti. Malaki sahod ng security doon. Security ka. Mag-aral ka na ng ano, ng Cantonese. Yung meatball, no. Nako, pulube, pag natikman mo yung ginagawa nilang parang sausawan ng ano. Ewan ko ba? Sausawan ng medyas. Yung ang dilim-dilim. Tapos, ginugunting nila yung mga laman loob ng baboy. Baboy ba yung baka? Para siyang ano ba? Para ba siyang papaitan style? Tapos, pwede mo siyang lagyan ng gulay. Meatballs, pwede mong lagyan. Tapos, yung sauce niya, ang sarap. Mukha siyang curry, pero hindi siya, mukha siyang curry. Pero yung lasa niya masarap. Mga ganon. Yan yung mga street food nila doon. Yung parang akala mong ano, pinahugasan ng medyas. Yung pinapakuluan nila. Na-miss ko dyan yung ano, yung shawarma ba yun? Yun, na-miss ko dyan. Megala shoutout, Cinderella! Yahoo! Dito host. Ano? My eat all you can. Ano ko doon din ano, pulube, magsawa ka din. Doon din. Ako. Ano naman, yung doon naman is ano, hot pot. Tsaka barbecue, Korean ganon. Doon din it all you can. Thumbs up man host. Ayan guys, si Mami Cinderella, love-lovin niyo po. Nakapin. Diba? Hindi naman ito mahilig sa pagkain din si Pulubi. Apat mata mo host. Yes, Mami. Mami, nakapin ka. Salamat po sa inyong padaan. Guys, love-lovin niyo ang ating Mami. Mami Cinderella. Ang Atienza family, huwag kalimutan. At ang Pulubi natin yan. Bagay. Nako. Madam Risa K. Salamat Madam Risa K sa iyong pa-member. Thank you po. Nako, yun ang ating ano. Madam Risa K. Salamat po.
Ayan guys, si Mami Cinderella, lablabin niyo na po. Nasa Japan din yan. Ang ating Risa K. Huwag niyo kalimutan dikit kalembangin all the way from Japan din po. Thank you, Ma'am Risa K. Salamat po, Madam. Wow, sarap nun, host. Puro pagkain yung pinag-uusapan namin dito eh. Hindi po lube. Risa K. Mega shout out sabi ni Mami Cinderella. Ayan, lablabin niyo naman guys. Ang ating gold member. Thank you po. Ay, oo. Pero meron na rin dito sa Pilipinas. Yung bikers ba yun? Vikings, sarap din. Kararating ko lang sa bahay, host. Naku. Salamat, Madam Risa. Anong oras na yun sa Japan? Hindi pa kayo nag-dinner? Yan din, no? Masarap din sa Japan, no? Yung mga pagkain dyan. Kailan kayo tayo makakarating ng Japan? Kumain na, host. Mag-11 p.m. na. Grabe, ang late. Ang late naman. Risa K. Dan. Thank you, sis Jennifer Vlog. Salamat sa iyo dyan. Salamat, Madam Risa. Guys, nalablab nyo na si Mami Cinderella, nakapin. Yan ang ating bagong gold member. Ma'am Jennifer Bahay po. Thank you. Ayan. Yan po si Jennifer Vlogs. Every morning din yan, nag-live streaming. Andiyan po Ma'am Risa. Binababa po ni Nightbot. Lablabin nyo rin si Mami Cinderella nakapin. On the way po. Thank you, Madam Risa. Salamat po. Naku, Madam Risa, yung, alam mo ba yung premiere mo? Binabantayan ko yan eh. Binabantayan na po namin yung premiere niyo, Madam Risa. Guys, bantayan nyo ang premiere ni Madam Risa. Bantayan nyo kasi namimigay po yan ng GCash. Mura kasi shawarma. Ay, na-miss ko yan, pulube. Yan ang na-miss ko talaga. Basta, yung ginakamay-kamay ng mga patan. Sarap. Tsaka yung hummus ba yun? Yung sausawan, yun, na-miss ko yun. Yung sausawan, yung may olive oil. Anong tawag mo doon? Yun na yun. Ganun pa rin, host. Kinakamay pa rin. Risa K, thumbs up dan, sabi ni Mami, Ninja Cinderella. Ayan. Salamat. Yun ang na-miss ko dyan, no? Tapos yung kebab, pulube. Tapos yung salad na ginagawa nila, yun na-miss ko yun. Yung may maasim na, ewan ko kung saan galing yung asim na yun. Thanks, Ma'am Risa K, sa support kay Inday Te. Makikita nyo na soon si Kay din. Mag-live stream na din po siya. Kailangan ba yun, the English if security? English at saka Cantonese, at least basic Cantonese. Pulube, at least basic Cantonese. Medyas talaga, host. Oo nga, pero masarap. Mukha talagang alam mo yung pinagbalnawan ng medyas. Ganun talaga itsura. Ma'am Jennifer Pulpak. Ayan. Salamat, Madam Risa. Thank you po. Nako guys, bantayan nyo po ang premiere ni Madam Risa K. Lagi ko pong chine-check kung meron na po kayong premiere. Malay nyo. Nagpapagames yan si Madam.
Ma'am Cinders, megala siya po, sabi ni Madam Risa, host, ligo muna ako, video muna ako. Thank you, Madam Risa. Salamat po. Parang lalaki ako, lolo doon. Ano parang lalaki ako doon? Hindi din? Maglalakad ka kaya? Pumayat nga ako doon eh, kasi puro ko lakad. Lumit yung makita ko doon kasi puro ko lakad eh. Pag namasyal ka, lalakad ka. Kasi malapit lang. Ayun. Tapos pag winter ka mo, masarap doon. Mas malamig kaysa dyan. Yung winter dyan sa walang-wala doon sa winter doon. Kaden, make a lot shout out. Thank you, madam. Mami Cinderella, thank you. Guys, lablabin nyo na yung nakapin. Si Mami Cinderella. Yung noodles doon, di naman nakakalaki yung noodles nila kasi gawa nila mismo. Di ba, Mami, Cinderella, pag gawa ba ng nakakalaki? Manana ba? Ay, oo, Naku, mura-mura ang beer doon. Naku, kung mahilig ka mag-beer, naku. Malaki na yung beer nila. As in, malaki na ha. Yung gawang China na beer, yung brand nila na China. Ang laki. Mas malaki pa sa Red Horse. Solve ka na. Masarap din naman. Faith E daw nagawa ng kanyang bahay. Nako, kung mahilig ka kumain, Ate Lori! May galaw shot sa'yo dyan. So, alas 10 na pala, guys. Akalain nyo, naka-alas 10 tayo. Samantalang inaantok na ako pag mag-alas 10 na. Agoy, nahulog sipi ko sa mukha ko. Ano ba yan, Sis Jen? Dito lang ako, host. Basta nakikinig lang. Kakaalis lang ni Posing. Sabi ko kasi Ate Lori, nakakamiss yung pagkain dyan. Diyan, rin pala si Pulube, taga Abu Dhabi. Ayan din, Pulube, si Ate Lori, taga Saudi yan. Saudi din. Ninja ni Sanders, Mami, mega loud shoutout, sabi ni Jennifer Vlogs. Sana mag-open ulit ang Macau na Mag-open pa rin na gano'n na pwedeng mag-apply kahit tourist ka. Kasi maluwag talaga doon. Yung mga mag-tourist lang doon para maghanap ng trabaho talaga. Mga kalalakihan doon. Pero talaga agency talaga dapat may kakilala ka din. Pag may pera ka, pasok ka agad. Ba't ang late yung maligo? Sabagay, kung galing ka sa labas, nililigo ka talaga. See lang, Pulube. Thank you, Pulube Bukas ulit same time.
Ganito lang ako. Magpasyal sa LS mo, host. Sige, kuya. Pulube bukas ulit. Si Sis Jen din. See you bukas. Kay Sis Jen. Sana maaga ako magising bukas para maaga matapos yung aking sayaw-sayaw. Wala pasok. Kaya nga pulube, nakakawala ng nakakawala ng stress din. Yung LS na to nakakawala talaga ng stress, guys. Yes, bukas kita-kita tayo kay Sis Jen. Kasi paano na rin ako, pa-out na rin ako. May 8 pa tayo. Sino man dyan? Si Madam Risa. Si Madam Risa, yung nanay ko. Jennifer Vlogs. Sino yung iba? Si Ate Lori. Okay, 4. Itong akin, 5. Sino yung 3? May 3 tayong hindi kakilala. Si Motocheck, siguro andyan. Guys, dikit kalembangin niyo si Ate Lori. Magkakaroon siya ng magkakaroon siya ng ng pa-entry. Ay, si Mami Cinderella. Diyan pa. Lori, on the way! Sabi ni Mami Cinderella. Guys, love-loving niya si Mami, Cinderella, nakapin. Nasa likod lang ni Encode Angels mo host. Nasa likod lang ang ini-encode ko, Angels mo host. Guys, lalawin sa Ate Lori, magpapa-entry yan. Ayan, Ate Lori on the way na daw si Mami, Mami Cinderella. Dating dikit na po ako kay Ma'am Cinderella, doon kay Boss Butchog. Nakapin siya dati. Pinagdagdagan ni Boss. Ayan. Salamat po, Ma'am. Sabi ni Ate Lori. Ate Lori, anong oras ka mag-granel S? Lori, full pack na.
Hello, Sisi Lori, haha. Sa isang post na ako host, ginagawa pa ng profile para Grand LS Week. Sa mga tao para dagdag sponsor. Go, Ate Lori. Tambayan natin yan. Sis Daisy! Ayan pala si Sis Daisy. Isa siya sa mga tumatambay. Ito naman kaibigan ko, ano na, tapos ng trabaho, madam, mag-comment ka naman dyan. Sis Daisy, kailan na ang iyong bakasyon? Na-miss ko ng ating barbecue. Yung barbecue na order namin, guys. Yung kaibigan ko na yan. Nung andito siya. Yung barbecue, guys, na order namin, ang dami. Dadalawa lang kami kumakain. Grabe. Nasa Macau na rin yan, si Sis Daisy. DJ Shauna Sagayno Remix. Masakit kasi sa mata, mami. Mami, masakit sa mata pag walang pag walang salamin. Masakit po sa mata. Guys, good night na. Salamat sa inyo. Good night na everyone. See you again tomorrow. Maraming salamat. Sis Jennifer, Mother, Sis Daisy, Ate Lori, Motocheck. Thank you po, host. Naku, si dito ako batab. Good night. Ayan pa si Yams Carpe. Thank you, Yams. Ayan pala si Kuya Yams. Balikan kayo mga nagbakas. Ayan. Thank you. Good night na. Madam Risa, thank you ha. Salamat po. Thank you everyone. Paalam. Good night. Sis Jen. Paalam. Ayun pala si Faith Ido din. Si Faith Ido. Ido, thank you so much. Maraming salamat, host. Good night. Thank you, Kuya Yams. Madam Risa, thank you. Ate Lori, paalam. Sis Daisy, bye-bye. God bless din. God bless, Faith. Thank you.